Y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo que quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo que quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí. Wanna leave your dream? Are you gonna make it real? Wanna leave your dream? Are you gonna make it real? It's time for you to live your life, yeah. You can do it right now. Oh, you can do it right now. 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 Watching videos before I come to class helps prepare my brain. You can be at home and there's no distractions. If you don't really understand it, you can always rewatch it. Hello everyone, I'm Dr. E and welcome to my YouTube channel. Hello. Good morning. Rehearsal lang natin to for tomorrow morning. At wala ako sa Barstow. Kung mapapansin nyo, iba yung location natin tonight. So, syempre, good morning sa mga nanonood ng ating practice session. So, medyo nagkaroon tayo ng maraming problema last time. And hopefully, hindi na siya mangyari ulit. Or maiwasan lang ng konti para bukas. So, good morning sa iyo, Ninyo. And thank you sa panonood ng rehearsal natin. At sa mga nanonood ng rehearsal natin sa YouTube, sa Facebook at sa Kumu, hello sa inyong lahat. So, syempre, andito si John Paul. So, mag-roll call tayo sa mga gising na gising ngayong araw na ito. Hello po, bakit ganitong oras? Dahil rehearsal lang ito. So, andito tayo ngayon sa East Coast, which is, ang oras ay 1:00 ng hapon. So, 1:00 ng hapon dito at dyan naman ay 1:00 ng umaga sa Philippines at linggo pa lang ngayon. So, wala tayo sa Barstow. Dahil sa Barstow, California, ngayon ay 10:00 pa lang ng umaga. So, yan. So, hello din kay Highs. Good morning. At syempre kay Nikki, hello. Good morning, Nikki. Salamat sa panonood ng ating practice. And kay Manolyn. Hi, Manolyn. And welcome back sa ating practice session. Nagpa-practice tayo dahil last week medyo ang dami natin problema dun sa system natin. So hopefully, maiwasan na natin yun mamaya. So tingnan natin. At sana rin, makarating kayo sa ating live session mamaya. At good morning din, Teacher King. Marami rin tayong nag-practice ngayong araw na ito. So good morning. Kay Jimer, hello, good morning din sa iyo. And kay Toribio, sa YouTube naman siya nanonood. Kay Samantha, hello.
Good morning. At maraming salamat sa inyo. Kay Regiel din, good morning sa inyo. At umpisa na natin ang practice session natin. At syempre, every Monday morning from 11 to 12 noon, yan ang ating session sa ating morning or Monday morning routine. At ngayon nga ay nandito tayo sa New Jersey. Yes, wala tayo sa Barstow, California. Nandito tayo ngayon sa Oradell, New Jersey. At nandito ako sa bahay ng kaibigan ko. And syempre, nakikikwarto muna tayo para makapag-livestream tayo later on. And umpisahan na natin yung ating math kwentuhan. Siyempre, umpisahan natin sa ating warm-up exercises dahil yan naman ang una nating ginagawa. So hopefully makasagot kayo para ma-check natin kung tatama at uugma ang aking mga slides mamaya at hindi mabagal yung rehistro. At yan yung aking kinakatakot kasi kahapon sobrang bagal. So yan ang ating question of the day. Ano nga ba ang value ng negative x squared when x is equal to 2? At yan yung ilan sa mga common math mistakes na nagagawa natin every time na nagsasagot tayo ng mga math problems. So hopefully masagutan natin ito and umpisahan natin sa ating warm-up problem ngayong umagang ito. And sana makasagot kayo and tingnan natin kung kaya nyong sagutan ang problem na ito. So, problem number 1, let's see kung natatandaan nyo pa ang inyong mga basic math. Ano nga ba ang value ng summation of 8x or 8z from 0 to 5 when our exponent is equal to 0? Yan. So, try nyong sagutan kung ABCD nga ba yan. Sabi ni Amor na humahabol sa atin. Good morning daw. Gising pa siya. At gising pa ang karamihan sa atin ngayong araw na ito. Good morning. At si Regiel ay good afternoon naman daw sa USA. Yes, good afternoon dahil launa po ngayon ng umaga. So ayan na, may mga sagot na kayo. Si John Paul ang nangunguna. Sabi ni John Paul, letter B daw ang sagot, which is 1. So tingnan nga natin kung tama ang sagot ni John Paul. At kung sa tingin ninyo ay meron kayong ibang sagot, type it in and see if tama yung kasagutan. Kung meron kayong explanation, might as well do that para malaman ng mga classmates nyo ngayong madaling araw na ito kung bakit yun yung naging sagot ninyo. Pero I'm sure naman na marami sa inyo ang alam ang sagot. Kasi sabi ni John Paul, ang sagot din niya ay letter B. And halos lahat naman sa inyo ay letter B. So wag na natin patagalin dahil ang sagot ko naman po dito ay syempre ay letter B din. So letter B ang sagot natin kasi any number raised to 0 is always equal to 1. So 1 ang sagot every time may exponent tayo ng 0. And common mistake ay ang exponent na 0 laging common error ng mga karamihan sa atin ay 0 din daw ang sagot. Pero tandaan natin na gaano kalaki kaliit ang number, kapag ka-raise mo siya sa 0, it will be equal to 1. At si Mr. and Mrs. Farstad, hello, your videos help me a lot. Thank you so much at maraming salamat din po sa panonood at pagsuporta. And hopefully ay makasagot kayo sa ating tanungan ngayong araw na ito. So ano naman ang sagot natin sa problem number 2, which is the value of 27 raised to 1 all over 3. So andito sumasagot si Kim Fastidio. Hello din sa iyo, sa Kumu. Good morning din kay G6 at kay Rosie at kay S2P'd. Pretty ka doon. S2P'd. So yes, ano naman ba ang value ng ating fractional exponent kung ang ating value ay 27 raised to 1 over 3? At sabi naman ni Amor, gising na gising pa daw siya. So good morning, ingat po kayo lagi dyan. Good morning sa iyo, Amor, at maraming salamat sa paggising at pagsama sa aking practice ngayong araw na ito. So sabi ni John Paul, ang sagot niya ay letter A. So A nga ba ang sagot natin dito? Kasi yan din ang sagot ni Regiel, letter A. And ang sabi ko naman, ang sagot natin dito ay, malalaman natin yan dahil ang sagot natin ay letter
Okay. So letter A din yan dahil alam natin ang 27 raised to 1/3 ay pwede nating i-rewrite into the third root of 27. At malalaman natin ang third root of 27 ay equal to 3 dahil 3 times 3 times 3 is equal to 27. At syempre, bago ko ipakita yung inyong, oh my God, Mr. and Mrs. Farstad, first time kong makareceive ng ganitong gift. So Mr. and Mrs. Farstad, maraming salamat sa iyo at para sa iyo. Ito ang, hindi yan ang gusto ko ibigay sa inyo, pero ito ang gusto kong ibigay sa inyo. Salamat po, Mr. and Mrs. Farstad, sa pa-50 po NOK ninyo. I really appreciate it. Maraming salamat po. Kwento nyo nga po sa akin, i-type in nyo since nagpa-practice lang tayo. Ano ba yung ginagawa nyo doon sa mga math videos natin? Ginagamit nyo ba ito pagtuturo? Ginagamit nyo ba ito sa pagtulong sa anak ninyo? Or estudyante din kayo? So, Mr. and Mrs. Farstad, let us know dahil I really appreciate. Medyo natuwa naman ako sa pa-regalo ninyo, pa-virtual gift ninyo. Thank you so much. So tuloy-tuloy naman natin, ano naman ang value ng third root of 125. So yan naman ang sasagutan natin. Tingnan natin kung natatandaan niyo pa ang inyong multiplication table at ang power table dahil yan ang makakatulong sa inyo para masagutan natin itong problem na ito. Sabi naman ni Jen Sitjar, na isa rin sa ating mga regulars sa ating live. Good morning here, Lord D. Bless you always. Patulog pa lang po ako dito. So yes, alauna na ng madaling araw dyan sa atin sa Philippines. Kaya kung nasa Pilipinas kayo at medyo late na para matulog, go ahead, tulog na kayo dahil kailangan nyo pa magising ng maaga dahil ang ating live book kasi 11 ng umaga. So hopefully, magkita-kita tayo dyan. Yan. Sabi ni Teodosio, yes, very generous talaga si Mr. and Mrs. Farstad. Yan. So maraming salamat. First time ko po makareceive ng generous gift during our rehearsal. So thank you so much. I really appreciate it. Alright, may mga sagot na. Uy! Anong name mo, Mr. and Mrs. Farstad? Dahil, sabi niya, student here in Norway and taking computer engineering. Alam mo ba, napupunta ako sa Scandinavia next week? Yes, nasa Sweden ako next week. So ang live stream natin next week ay kapareha siguro ng time zone mo dahil I'll be staying in Stockholm for, I don't know, for about a month para sa aking summer vacation. So yes, malay mo, magkita tayo sa Sweden or sa Norway. Personally, makapagtsikahan tayo since medyo back to normal na tayo. Alright, so yan. So taga-Norway pala itong si Mr. and Mrs. Farstad. So sabi ni Nino, ang sagot niya, okay, letter D. At sabi naman ni Teodosio, D ang magiging sagot dahil 5 times 5 times 5 is equal to 25, which is, yun ang perfect explanation natin. Kaya ang sagot natin dito talaga is letter D dahil yun naman talaga ang sagot sa mga roots natin dahil usually ang common natin ginagamit ay mga square roots, pero syempre minsan kailangan alam natin yung mga notations na ginagamit natin para mas madalian tayo sa math. At sabi ni Mr. and Mrs. Farstad, ano bang name ni Mr. and Mrs. Farstad para hindi na tayong masyadong mahabang banggitin Mr. and Mrs. Farstad. Super nasiyan po ako at lumabas ang YouTube channel niyo while nagre-research ako kasi super nahihirapan ako sa summer school ko. And you're welcome. At gamitin mo lang na gamitin yung ating mga videos tulad ng mga kaklase mo dito na I'm sure nagamit na rin yung ating mga videos or na-share yung ating mga videos para sa kanilang mga math problem. At yan. So sabi nga ni Ramon, ang sagot niya ay letter D at nakuha niya yan dahil alam na alam niya ang kanyang math fundamentals. So tuloy-tuloy natin ang ating math fundamentals, which is kailangan memorize na ninyo ang inyong multiplication table, pati na rin ang inyong power table tulad ng pinapakita ko dyan sa screen natin ngayon. So paano naman kung ito ang itatanong ko sa inyo? Ano sa tingin nyo ang value nito? So you don't need to use a calculator to solve this problem. So kung alam niyo ang inyong order of operation and how to use it,
dapat alamin nyo ang sagot dito sa problem na ito na kadalasang nakakalito dahil every time na pinapakita ko itong problem na to, merong dalawang sagot ang mga estudyante ko pero isa lang po ang hinihingi natin sagot dahil kung alam niyo ang rule natin sa order of operation ay confident nyo masasagutan ang problem na ito. Ayan. So, tingnan natin kung natatandaan nyo pa ang inyong mga math fundamentals at marami sa inyo nagsasagot. Sabi ni Julian ng Facebook, letter C daw ang sagot which is 2. Yes. At sabi naman ni John Paul ng YouTube, ang sagot naman niya din ay letter C. So C which is also 2. At karamihan sa inyo ay letter C ang sinasagutan. At yan din ang sagot sa inyo ni Ramon which is letter C. So tingnan natin kung letter C nga dahil marami sa inyo letter C ang sagot dahil ang sagot na natin dyan ay letter C. And letter C dahil from left to right technique ang gagamitin natin. So yung iba sa inyo, pwedeng isipin na 0 ang sagot kasi ang ginawa ng iba dyan is 101 plus 1, 101 plus 1, and then sinubtract nila kaya naging 0 ang sagot. Pero pagka nakakita tayo ng multiple operations, especially addition at saka subtraction, left to right technique ang gagamitin natin at yan yung lagi ko sinasabi sa ating problems pagdating sa math. So yan nga, sabi nga ni Julian, ito ang kanyang explanation. Maraming salamat sa pag-type mo ng solution dahil ito yung tamang solution sa pag-solve ng math problem na yan. So tuloy-tuloy natin. So tingnan naman natin kung paano sasagutan ito. True or false ba? Kung ang ating problem ay square root of 2 plus square root of 5 is equal to square root of 7. So, tama ba na yan ang magiging sagot natin? True or false? So, kung alam niyo ang inyong mga math fundamentals, hindi kayo mahihirapan sa pagsagot nito dahil napakadali lang nito kung alam niyo ang ating basic rule sa mathematics. So, true or false nga ba ito? Yan. Sabi naman ni Jen, sabi nga, loving math through your video lessons. Grade 7 science teacher po. Ay, si Ma'am Jen pala ay science teacher. So good morning sa iyo, Ma'am Jen. At maraming salamat sa panonood ng aking videos. Kahit nagtutuloy ng science, ginagamit mo pati yung ating lessons. So maraming salamat po sa mga teachers na nanonood ngayon or parents na nanonood. Maraming salamat sa inyo paggamit ng ating video. Sabi ni Chris Lim, miss you, Dr. E. At na-miss din kita, Chris Lim. At maraming salamat sa pagpasok sa ating live stream ngayong araw na ito. Yes, live na live tayo. At hindi ito recorded. At this tayo sa New Jersey. At wala tayo sa California. So sabi ni Aaron, ang sagot niya ay true. Pero kakaiba ang sagot ni Name. Sabi ni Name, false naman po ang sagot niya. So, hindi daw totoo na ang square root of 2 plus square root of 5 ay equal to square root of 7. So, ano nga ba ang magiging sagot dyan? So, sabi ni Regiel, single yan. Di ba pinagpapagtuhan natin dito? Kasi may tinanong si Aaron. So talagang mandidistract tayo ngayong umagang ito. Focus lang tayo sa mathematics. So ano yung mga lumalabas dito sa ating comment section. So sabi ni Aaron Nicholas, single ka po ba, sir? Sabi naman ni Regiel, single yan. Wow. So talagang alam ni Regiel ang aking talambuhay. Pero ang sabi ni Aaron Nicholas, ang sagot niya dito sa ating tanong dito ay ito na yan ang tamang sagot. At malalaman natin kung totoo nga ang sagot na yan dahil ang problem na ito, ang sagot na hinahanap natin ay false. So false po ito kasi hindi po natin pwedeng i-add ang mga square root or radicals tulad na nakikita nyo. Pwede natin siya i-multiply pero hindi natin siya pwede i-add o subtract kasi ang value ng square root of 2 is 1 point something, ang square root of 5 naman is 2 point something. So pag in-add natin siya, hindi siya magiging equal to square root of 7 and square root of 7 is probably between the values of 2 and 3. So 2 point something din. So hindi na siya pwedeng magtugma kasi ang square root of 2 and square root of 5 ay labas na dyan sa value na yan. So yan ang ating sagot. False po iyan at common mistake din yan. Kaya
Ituloy-tuloy natin. Paano naman kung meron tayong square root of 2 times square root of 5? Ang square root of 2 times square root of 5 ba ay equal to square root of 10? Malalaman natin yan sa inyong mga sagot. Kaya tingnan natin kung true or false. Ano ba ang mananaig sa problem na ito? Tingnan natin kung alam niyo pa ang inyong mga math fundamentals. Yes. Sabi ni John Paul, habang nagsasagot siya, ay patulog na daw siya dahil gabi na. So yes, sa mga friends natin sa Philippines, late na dyan, alauna na ng madaling araw. So if you need to go to bed and get some rest, go ahead dahil masyado ng late. At sa mga may insomnia at nagpupuyat, abay, salamahan nyo lang ako dito at magsagot tayo ng ating mga problems. Yes. Dahil ang dami-dami nagsasagot sa ating problems yung araw na ito. Sabi ni, saan nakuha ko yung hindi ko lang ang mapipindot ng ating si Maylene pala. Ayan. Sabi ni Maylene, ang totoo, ang sagot daw ay true. So, tama daw ng square root of 2 times square root of 5 is square root of 10. At halos lahat naman sa inyo ay yung din ang sagot dahil sabi ni Don, ang sagot niya dito ay true din. So, tingnan nga natin kung true nga ang sagot natin dito sa problem na ito. At ang sagot natin dito ay true dahil sa radicals or square roots, pwede tayong mag-multiply like regular multiplication, pero hindi tayo pwedeng mag-add. So, square root of 2 times square root of 5 is equal to square root of 10, at tama po iyan. Yan. So, sa mga nagsasagot ngayong umagang ito, good job sa inyo at maraming salamat sa inyo. Sabi ni Aaron Nicolas, medyo inaantok na daw siya. Kaya true ang naisagot niya kanina when it's supposed to be false. Pero okay lang yan kasi nakakalito naman talaga minsan kapag mag-a-add tayo or mag-multiply tayo ng mga radicals. At sabi naman ni Edeline, we can multiply the radicand as long as the same ang index. Yes, tama. Tamang-tama si Edeline na mukhang math teacher din na kagaya ko dahil ang index na tinatawag, yun yung maliit na number dun sa roots natin. So, pwedeng third root or fourth root. So, hindi natin siya pwede pag-multiply kung nakalagay ay square root of 2 times fifth root of 5. So, hindi siya pwede pagsamahin dahil magkaiba sila ng index or exponent. So, yon. So, paano naman kung ang tanong natin ay tulad nitong problem na ito? Ano ba ang magiging sagot natin kung itatanong ko sa inyo ang smallest prime numbers? Yan. So, ito ang isa sa mga usually tinatanong sa mga entrance exam test or standardized test na minsan nalilito ang karamihan sa atin. So, tingnan natin kung natatandaan nyo pa ang inyong math fundamental at masasagutan ninyo kung ano ba ang smallest prime number natin sa mathematics. So, wala siyang multiple choice. Ita-type nyo lang ang inyong sagot at tingnan natin kung tama ang number na isusulat ninyo sa sagot ninyo para sa tanong natin na ito. At sa muli, sa mga gising na gising, sa rehearsal natin, maraming salamat at gising pa kayo. Sabi ni, ayan na, naglalabasan ang mga sagot. Sana may mahuli akong isa. Tingnan natin kung sino ang sagot na mapipindot ko. At ang napindot ko sa ating screen ay si Jimer na ang sagot niya ay 2. Pero ang sagot ni Annabelle ay 1 naman. At yan yung dalawang values na commonly ginagamit or sinasagot ng mga estudyante natin. Pero ano nga ba ang tamang sagot? 1 nga ba? Or 2? Sabi ni Mylene, 2 ang sagot niya nang may pagdududa, kaya meron siyang question mark. At sabi naman ni Julian, ang sagot niya ay 2 with confidence dahil sigurado siyang 2 ang sagot. At ang sagot nga natin dito mga friends ay 2 dahil ang smallest prime number natin ay 2 at hindi 1 kasi ang 1 ay neither composite nor prime. So special case si 1 at hindi natin siya pwedeng gamiting prime number dahil ang factors ng 1 would be 1 times 1 times 1 times 1 times 1 times 1 times 1, which is a special case kasi ang definition ng prime number ay dapat ang factors nito ay 2 or more pairs of
factors. So, si 2 ay prime number dahil 1 and 2 lang ang kanyang mga factors. Yan. At sabi naman ni Ma'am Edeline, grade 9 math teacher po, Dr. E from Malabon National High School. At sa mga taga Malabon National High School, good morning sa inyo. At sa mga nakasama natin ngayong araw na ito sa ating pagsasagot, good morning din. At maraming salamat sa inyo dahil ang ating topic for today ay yung mga common mistake na nagagawa natin kapag nagsasagot tayo ng mga math problem. At yan ang ating hihimay-himayin ngayong araw na ito. Hello! Nag-uunat pa talaga ako eh. So, good morning po sa inyong lahat. So yes, nasa rehearsal tayo ngayong araw na ito at ang ating practicean for today. So, syempre, hindi ko nalaman kung bakit yun na-trigger. But anyhow, maraming salamat sa mga nanonood ng ating practice session ngayong madaling araw ng Lunes. Ang ating live session would be later, alas 11 ng umaga. Hi, Julia. Alas 11 ng umaga at nagpa-practice session tayo ngayong araw na ito. And hopefully, makasama ko kayo sa live natin mamayang gabi or mamayang umaga dyan sa Philippines. What are you doing? What are you doing with that microphone? I'm doing live. I'm teaching math right now. Alright, so meron po tayo ngayong kaklase ngayong araw na ito. Do you want to say hi to them? Come. Here's Julia. Say hi. Hi to everyone. Hi. We're learning math today. I'm trying to teach math. Yeah. And everyone is invading me right now, but okay, just play there. And I am watching you on YouTube. Why? I'm trying to do my live right now, and you guys are coming into my room. So yan po. Kaya tayo nagpa-practice ngayong araw na ito dahil may mga ganyan mga pwedeng mangyari sa ating live session. Pero ituloy-tuloy na natin dahil ang ating common or ang ating problem or ang ating topic ngayon ay yung mga common error. Sabi ni Mylene, anak niyo po ba yan? So hindi ko po anak yan. Yan po ay anak na kaibigan kong si Jerome. At andito sila ngayon at nanggugulo. At syempre, andito na rin nakikigulo ang mga... So yes. So tuloy-tuloy na natin dahil ito ang ating pag-aaralan. Hi Ma'am Carol, good morning po sa inyo. At sabi ni Jan Cyril, good morning din, patambay habang gumagawa ng assignments. Yan. So sinundo na po ng tatay nila, si Jaden at saka si Julia, na nakikigulo sa ating practice session ngayong araw na ito. See? Practice lang naman, so okay lang. So common mistake number 1 ng ating pag-aaralan. Ano common mistake number 1 natin? 7/0 is equal to 0 daw. At yan ay common mistake dahil alam naman natin na ang 7/0 ay hindi equal to 0 dahil ang 7/0 ay ang isa sa mga undefined numbers sa mathematics. Now, bakit ba ito undefined or bakit ba hindi siya equal to 0? So, himay-himayin natin kasi kapag meron tayong 7/0, pwede natin siyang i-translate into 7 divided by 0. So, kung ang tanong ay ano ba ang 7 divided by 0, hindi natin na masasagot kasi kung gagamitan natin ang inverse operation which is multiplication, kapag nag-multiply tayo ng number na equal daw sa 7 times 0, ito ba ay magiging equal to 7? So, syempre, since wala tayong mapuproduce na number na kapag minultiply natin sa 0 ay equal to 7, which is ang inverse operation ng 7 divided by 0, kaya hindi nag-exist ang number na 7 divided by 0 or any number no matter how small or big it is. It could be positive, it could be negative, it could be decimal, it could be fraction. Once you divide it by 0, the number will no longer exist. Dahil yan yung isa sa mga math rule
na dapat nating malaman. Kaya kung meron tayong 0/7, 0/7, kung gagamitin natin yung same logic na in-apply natin kanina, 0 divided by 7 is what? So kung itatranslate natin siya using our inverse operation, which is multiplication, ano nga ba naman ang number na kapag minultiply natin by 7 ay equal to 0? And by this time, meron na tayong maiisagot dahil ang number na pag minultiply natin sa 7 ay magiging equal to 0 ay equal sa 0. Kaya ang 0/7 ay equal to 0 at ang 7/0 ay hindi equal to 0 kasi it does not exist. At yan yung common mistake number 1 natin. At isusunod na natin si common mistake number 2, which is -3 squared is equal to 9 daw. At ito yung common error ng mga students natin na every time na makakakita sila ng exponent of 2 at kahit may negative yan, i-assume nila na magiging positive yan kasi negative times negative is equal to positive. But in this case, hindi po tama na ang sagot natin ay 9 dahil tatandaan natin na yung negative natin, it represents -1 at yung ating exponent ay kasama lang ni positive 3. So isang beses lang natin siya pwedeng gamitin unless nasa parentheses yung ating square -3 and then tsaka natin siya i-square. So si -3 squared ay equal to -9 at hindi positive 9. So yan yung common error natin na ginagawa kapag ka meron tayong exponent of 2. Kaya kung meron tayong -3 squared is equal to -9 kasi si -1 ilalabas natin at i-square natin si 3 which is 9. So yan yung ating explanation kung bakit si -3 squared ay equal to -9 at hindi positive 9. So yan yung tatandaan ninyo na hindi porket meron tayong square sa ating mga negative numbers, ay automatic na siyang magiging positive dahil mangyayari lamang ito kung naka-enclose sa parentheses yung ating number na ni-raise sa power of 2. Kaya doon sa goal natin kanina, ano nga ba ang value ng negative x squared kung ang x ay equal to positive 2? Siyempre, alam na natin ang sagot dyan ay -4 at hindi positive 4 dahil nga nasa labas yung negative at wala tayong parentheses doon sa ating expression. So, ang sagot natin ay -4. Pero kung meron tayong x squared, when x is equal to -2, it will be a different story kasi si x ay -2. So, kailangan na natin siyang enclose sa parentheses dahil ang value ng x natin ay -2. Kaya -2 times -2 is equal to positive 4. So, dito lang tayo magkakaroon ng positive 4 na sagot kapag ka yung ating numerical value na negative ay naka-enclose sa ating parentheses. So, yan yung common mistake number 2 natin. Kaya kung meron tayong 2x squared is equal to, or when x is equal to -2, si x squared natin, magiging positive yan. Kaya kung isi-simplify natin yung ating algebraic expression, ang magiging sagot na natin yan ay positive, which is 2 times 4, which is equal to positive 8. So yan yung ating tatandaan every time na meron tayong mga squares at mga negative numbers. So lagi natin i-check kung merong parentheses yung ini-square natin. And common mistake number 3 natin, ang common mistake number 3 naman natin ay 5x raised to the second power. Ang sagot daw dyan is 5x squared. Ang nalilimutan naman natin dito sa pag-solve or simplify ng expression na ito ay yung i-distribute yung ating exponent of 2. So, mali ang sagot na 5x squared kapag ka in-square natin yung mga values inside a parentheses. Kasi pwede natin, i-distribute yung value natin ng 2, kaya ang 5x squared would become actually 5 squared times x squared. Kaya meron tayo dapat na 25x squared sa ating value. At ito yung common mistake number 3 natin na kadalasang nakukommit natin kapag nagsasagot tayo ng mga problems na nandito. So, paano naman kung meron tayong 9/x
squared. Ano nga ba ang magiging sagot natin dito? So tulad din ng ginawa natin kanina, pwede nating i-distribute yung ating exponent kasi nasa labas siya ng parentheses at ang ating operation ay division. So kung ang operation natin sa ating expression ay division or multiplication, pwede natin siyang i-distribute sa ating mga terms. So ang magiging sagot natin dyan ay 9 squared all over x squared, which is equal to 9 times 9 is 81 all over x squared. At yun yung magiging sagot natin kapag sinimplify natin yung expression na yan. At common mistake number 4, 5 yung mga common mistakes natin. So ang common mistake number 4 natin, ang 2 plus x raised to the square or to the second power daw ay equal to 2 squared plus x squared. At alam natin na yan ay mali dahil hindi natin pwede i-distribute yung ating exponent kapag ang operation natin ay addition or subtraction. So when that happens, tandaan natin na ang distribution ay hindi na mangyayari. So tandaan natin yung common mistake number 3, nalilimutan natin mag-distribute. So, pwede tayo mag-distribute ng exponent kapag multiplication and division yung ating problem. Pero kapag addition and subtraction, hindi tayo pwedeng mag-distribute. So, to be able to simplify or evaluate this power, kailangan natin siyang i-expand. So, meron tayong 2 plus x quantity square is 2 plus x times 2 plus x. At kapag finoil natin siya or multiply yung ating binomials, ang magiging sagot natin dyan ay 4 plus 2x plus 2x plus x squared dahil dinistribute natin yung ating mga terms doon sa second term at since pwede tayo mag-combine like terms, ang ating magiging simplest form would be 4 plus 4x plus x squared or kung gusto nyo siyang gawing standard form, pwede din siyang x squared plus 4x plus 4. So yan yung ating common mistake number 4. Kailan ba tayo pwedeng mag-distribute ng exponent? So kapag ang operation natin ay addition or subtraction, distribution of your exponent is no longer possible. So yan yung mistake number 4 natin. Kaya kung meron tayong triangle plus 5 squared, hindi siya pwede maging triangle squared plus 5 squared. So, dapat natin siyang i-expand. So, triangle plus 5 times triangle plus 5. I-distribute natin si triangle plus 5 doon sa kabilang triangle plus 5. So, ang magiging sagot natin dyan ay triangle squared plus common term ay 5 triangle plus 5 triangle. So, meron tayong 10 triangles plus 5 squared, which is equal to 25. Kaya ang magiging sagot natin dyan would be triangle squared plus 10 triangles plus 25. At yan yung common mistake number 4 na tatandaan natin. At ang last common error natin na pagdedebatihan natin mamaya ay ang x plus 2 all over x is equal to 2. Paano nga ba natin sasagutan yan? Ito ba ay equal? So, hindi po natin pwedeng i-cancel si x natin dahil meron tayong operation na addition in between x and 2 sa ating numerator. So, pwede lang tayong mag-cancel ng ating mga common terms sa numerator at denominator kapag factors ang pinag-uusapan natin. Pero kung ito ay addition or operation of addition and subtraction, hindi natin basta-basta makakancel ang mga common terms sa taas at sa baba unless factors siya ng ating numerator or common factor siya ng ating numerator at ng denominator. So, yan yung isa sa mga common mistake natin na kailangan yung matandaan. Kaya, kung gagamitin natin itong concept na ito para masagutan natin si 15 all over 3. So, si 15 all over 3, para ma-share ko sa inyo kung bakit makakancel natin yung mga factors na yan kasi hindi na siya 5 plus 3 is equal to 15. It's 5 times 3, which is yung factor natin ng 15. At dito tayo pwede mag-cancel ng common term dahil factors na yung pinag-uusapan natin. At hindi yung term na ina-add natin o sinasubtract sa ating mga variables. Kaya ang sagot natin dyan ay equal to 5 kasi kung meron nga tayong 5 plus 3 all over 3, so alam natin ang 5 plus 3 all over 3 is equal to 8 over 3. Kung gagamitin natin yung common error natin, yung
sa tingin natin ay dapat tayo mag-cancel since parehas yung term natin sa taas at term natin sa baba. Kapag ginawa natin yon, ang magiging sagot na natin sa 5 plus 3 all over 3 is equal to 5. Pero tama ba yon? Di ba hindi naman tama yon? So, hindi natin pwede basta-basta mag-cancel ng mga common or identical terms sa taas at sa baba. Kaya kailangan nating maging mapanuri at alamin ang mga rules na ginagamit natin sa bawat math problems. So si Patrick John ng Kumu, hello, good morning sa inyo. So shout out sa iyo. So naghingi siya ng shout out at sa mga nanonood sa atin pa rin ngayong practice, good morning. At sa mga natutulog na, go ahead. You need to go to sleep dahil mag-aalas-2 na ng madaling araw. So magkita-kita tayo mamaya ng 11:00 ng umaga. So kung meron tayong 2 over x plus x at gagamitin natin yung concept na natutunan natin, alam natin na pwede natin makancel si x's kasi factors ang 2 at saka si x ng 2x, kaya pwedeng makancel yung common term. Kaya ang sagot natin dito kapag sinimplify natin is equal to 2. Kaya iyan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito sa ating problem na isi-share ngayong araw na ito. So since nabigay ko na sa inyo yung common mistakes 1, 2, 3, 4, and 5, let's see kung masasagutan nyo na ang mga questions natin for today. So problem number 1, ano sa tingin nyo ang value ni 0 all over 5 raised to negative 1? Ayan. So, itatype nyo ang inyong mga sagot, hindi na ito multiple choice. So, tingnan natin kung masasagutan nyo pa yung problem natin dito. So, sabi ni John, GV, hello daw, Sensei. So, hello, good morning din sa inyo. At maraming salamat sa panonood nating live. Masasagutan mo kaya ang problem na ito? Ano sa tingin mo answer natin sa 0 over 5 raised to negative 1? Ayan. So, sabi naman ni Alpha Bravo, si AD, pa-shoutout daw at good luck sa akin mamaya para sa finals niya. So sa mga finals bukas, good luck sa inyo. At sa iyo, Alpha Bravo, good luck din sa iyo. At syempre si Ma'am Caro ng Pasay City North High School na nanonood sa ating ngayong umaga ito. At sorry po, napindot lang. Miss our Monday with you. Hopefully to join you later. Yes, so Ma'am Carol, hindi nyo pa mamimiss ang ating Monday dahil meron tayong Monday mamayang 11:00 ng umaga. So practice lang to, kaya pwede pa tayo humabol mamaya sa ating actual live para sa ating lahat. So sabi ni Nino, ang sagot niya daw ay negative 1. So, negative 1 nga ba ang sagot natin dito? Kasi ang sabi ni Edeline, ang sagot niya dito would be undefined. At malalaman naman natin kung bakit undefined yung sagot niya. So, sabi naman ni Frostbite, sabihin natin Frostbite. Sabi ni Frostbite, hi daw po sa lahat watching from Dubai. So, mga nanonood sa atin sa Dubai. So, meron mga nanonood sa atin sa Dubai. Meron nanonood sa atin sa Norway. So, hello sa inyong lahat. So, tingnan natin kung ano nga ba ang sagot dito. Undefined nga ba ang sagot natin sa problem na ito? At ang sagot ko nga dito ay undefined din. So, bakit nga ba undefined ang value na ito? Undefined siya kasi yung negative 1, ibig sabihin yan, kailangan nating i-reciprocate yung ating fraction. So, from 0 raised to 5, it will become 5 all over 0. And since yung ating fraction ay na-reciprocate, yung ating denominator na 0 will make our number undefined. Kaya, undefined ang sagot natin dito. Kaya good job sa mga nakakuha ng tamang sagot, sa mga nag-attempt ng sagutan ang problem na ito. So ituloy-tuloy natin. Ano nga ba ang problem naman dito? Ano sa tingin nyo ang value ng negative 9 squared? Ayan. So sagutin natin ang mga comment ng ating mga friends habang nagsasagot kayo ng mga tanong natin sa ating problem of the day.
Sabi ni Lefenayer, late na po ang start. Yes, late na tayo nag-start dahil sa practice natin. Alauna na tayo nag-start actually. So maraming salamat ulit sa mga sumusubaybay ng ating practice. At sabi naman ni Mr. and Mrs. Farstad na taga Norway, ilang weeks kayo sir sa Sweden? Siguro 4 weeks or 5 weeks. So, tingnan natin kung hanggang kailan tayo kasi magpapasok na tayo sa August. So, kailangan natin makabalik dito sa Amerika before tayo magpasukan. Yes. So, hopefully, may makita tayo mga number vendors natin sa Sweden at sa Scandinavia o sa Northern Europe kung saan nandoon ako ay next week. So, ang live stream natin next week ay ang time zone natin ay may iba dahil nag-iiba siya ng 6 hours if I'm not mistaken. Yes, so see you sa mga nasa Scandinavia next week. At ang mga sagot natin, sabi ni Edeline, it's negative 81. At sabi naman ng mga friends natin sa Facebook din o sa YouTube, si Christian nagising pa rin. Ang sagot natin daw ay negative 81. So tingnan natin kung negative 81 nga ang sagot natin dito. At ang sagot na natin dito ay negative 81 dahil ang negative 9 ay wala or hindi enclosed sa parentheses. Kaya ang sagot natin dito ay negative 81. So paano naman dito sa 2x all over 3 or quantity 2x all over 3 raised to the power of 3? Kung i-evaluate natin ito, ano ba ang tamang value natin dito sa expression na ito? Malalaman natin yan sa inyong mga sagot. So, tingnan natin ang inyong mga sagot dito sa problem na ito. Hopefully, ay tama ang inyong mga pagpindot ng inyong mga fractions. Yan. So, sabi ni Mr. and Mrs. Farstad na taga Norway, kapag nakapasyal kayo sa Norway, let me know. Pwede kayong mamasyal sa Oslo. Yes. Tingnan natin kung mag-bibisita natin ang Norway sa ating trip sa Sweden next week. So, may mga sagot na ang ating mga friends dahil ang sagot ni Edeline, 8x cubed over 27. Yun yung sagot ni Edeline. Gusto ko yung patype mo ng sagot mo dito. At yan din naman ang sagot ni Julian, pero iba ang kanyang way of writing his answer. Gumamit naman siya ng caret. 8x raised to 3 is equal to 27 ang kanyang sagot, which is kaparehas naman ng sagot ni Manilyn na taga YouTube na regular din natin nakasama sa ating mga live stream. Ang sagot natin dito mga friends ay equal sa 8x raised to 3 all over 27. So, sa mga nakapagsagot ng tama, good job sa inyo dahil yan nga ang sagot natin. So, ngayon, hindi na kayo magmumroblema sa inyong pagtatype ng sagot dahil true or false ang ating problem. Ano ba ang sagot natin dito sa problem na ito? Ito ba ay true? Ito ba ay false? Malalaman natin yan sa inyong mga sagot sa comment section. So ano ba ang value ng 5 plus x or quantity 5 plus x raised to the 3? Ito ba ay 125 plus x cubed? True or false? So isulat nyo ang inyong mga sagot. Tingnan natin kung tama ang sagot nyo dahil sabi ko nga sa inyo, nagpa-practice tayo ng mga common mistakes natin at hopefully yung mga errors na yan ay maiwasan natin dahil sa math, napakahalaga ng fundamentals at napakahalaga na alam natin yung mga math fundamentals natin para hindi tayo nalilito kung tama ba o mali ang ating mga sagot. So, tingnan natin kung hindi kayo nalito sa pagsagot ng problem na ito na ano nga ba ang sagot sa 5 plus x quantity cubed. Sabi ni Lefenayer, true ang sagot niya. So, totoo daw ito. So, sabi naman ni Edeline, ang sagot niya dito ay false. Ito daw ay mali na sagot. So, tingnan natin kung tama nga, kung sino ang tama, si Edeline ba or si Lefenayer sa sagot nilang true or false. Aba, malalaman natin yan sa mga sagot ninyo mamaya. Parang pinipindot ko lang lagi is yung sagot ng dalawang estudyante natin. So, malalaman natin yan sa ating sagot dahil hindi ko na patatagalin. Ang totoong sagot dito o ang sagot na hinahanap natin dito ay false dahil hindi pwedeng i-distribute si cubed
Ang tamang sagot dyan, kung gusto niyo sagutan kung ano ang sagot dito, kailangan niyo i-expand si 5 plus x raised to 3. So, imumultiply niyo si 5 plus x by itself 3 times. At ang sagot niyan ay equal to a cubic function. So, cubic function yan. Hindi ko nasasagutan, pero mahaba-haba yung solutions ng problem na yan. So, sa mga nakasagot ng false, good job sa inyo dahil false ang sagot natin dito sa problem na ito. So, bawi-bawi tayo. Tingnan natin kung magiging tama ang inyong sagot at hindi kayo masyadong malilito kung ang problem natin ay 2x times 5 plus x all over x plus 5. Ang sagot daw dito ay 2x. Ito ba ay true or false? Malalaman natin yan sa inyong mga sagot. So, tingnan natin, true or false nga ba? Sa sagot natin dito, equal to 2x ba ang problem natin dito? Yan. Malalaman natin yan. Sabi ni Manolyn, always your fan, sir. Ayan. Maraming salamat sa iyo sa panonood and maraming salamat sa pag-support ng ating mga math videos. At syempre, kitang-kita naman dahil puro tama ang iyong mga sagot, Manolyn. So, ituloy-tuloy natin ang iyong winning streak dito sa problem na ito. Ano nga ba ang sagot natin dito? At natutuwa naman ako kay Julian dahil in-expand niya yung problem natin kanina. Ang magiging sagot daw ng ating cubic function ay x cubed plus 15x squared plus 75x plus 125. So Julian, minultiply mo ba siya o ginamitan mo siya ng Pascal triangle o yung ating binomial theorem? So, tama ang sagot ni Julian sa ating expansion kanina. Pero hindi yan yung sagot dito. Tinitingnan lang natin kung true or false ang magiging sagot ninyo para sa problem na ito. Sabi ni Christian, tamang math lang sa madaling araw. And yes, madaling araw, pero tamang-tama pa rin ang inyong mga sagot. So, it's a true testament sa inyong math aptitude na kahit wala pa kayong tulog, ay nakakapagsagot pa rin kayo ng tama. Kasi sabi ni Christian, ang sagot daw dito ay true. At yan din naman ang sagot ni Brenda ng Facebook. True ang sagot niya dito sa problem na ito. Yan din ang sagot ni Lord Land Angelo. Nakakapasok lang ata sa ating rehearsal na yung araw na ito dahil ang sagot nga naman natin dito ay equal sa true. So sa true lang dahil pwede nating i-cancel si 5 plus x dahil identical terms sila. So since pwede natin isang i-cancel kasi separated si 2x at si 5 plus x ng multiplication or operation of multiplication, pwede natin siyang i-cancel. So, paano naman kung ang ating sasagutan ay 5 minus x all over x minus 5, ito ba ay equal to negative 1? So, malalaman natin yan sa inyong mga sagot. So, tingnan natin kung gagana pa ang inyong mga brain cells sa problem natin na ito. Ano nga ba ang magiging sagot natin? Kung meron tayong 5 minus x all over x minus 5. So, tingnan natin ang inyong mga sagot. Ito ba ay true? Ito ba ay false? Titingnan natin yan. Sabi ni Edeline, mag-aalas 2 na daw ng madaling araw. Medyo inaantok na po, pero nakaka-interesting ng topic. At maraming salamat at nag-enjoy ka sa ating topic ngayong araw na ito. So, tingnan natin, Edeline, kung gising na gising pa ang iyong diwa at masasagutan mo ng tama ang problem natin na ito. Ito ba ay true or false na 5 minus x all over x minus 5 ay equal to negative 1? Yan. Sabi ni Frostbite na taga Dubai, ang sagot niya dito ay false. Pero, sabi ni Nino ng Facebook, ito daw ay true. So, nagsasagot pa rin ang ating mga friends sa Facebook at sa Kumu at saka sa YouTube. At ang sagot natin dito ay sa true lang. So, true ang sagot natin dahil kapag pinactor out natin si negative 1 sa 5 minus x, magiging identical na yung ating term. So, magiging siyang negative 5 plus x
At yung -1 na na-factor out natin, yun yung matitira, kaya ang sagot natin ay -1. So yan ang ating problem ngayong araw na ito at sa mga nakapagsagot ng ating expressions or mga problems ngayong araw na ito. Maraming salamat. Ito yung ating pinag-umpisahan, yung ating problem of the day, -x² when x is equal to 2. Nasagutan natin to kanina na ang sagot natin dito ay equal to -4 kasi ang ating power of 2 ay magiging positive lamang kung naka-enclose sa ating parenthesis yung ating numerical number na i-square. Pero kung wala siyang parenthesis, si square ay kay 2 lamang gagana yung kanyang exponent or kanyang power. At yan ang ating topic for today na pag-aaralan natin mamayang umaga sa ating actual live, common math mistakes and how to avoid them. So sa mga tumutok ngayong araw na ito, kahit madaling araw na, dyan sa Philippines, na karamihan sa inyo ay nanonood ng ating live. Maraming salamat dahil magkikita-kita tayo dito mamaya sa kwartong ito dahil wala tayo sa Barstow. Andito tayo sa New Jersey para sa ating live streaming. So sa mga nanonood sa atin ngayong araw na ito, sana magkita-kita tayo mamayang umaga at maraming salamat sa pagtutok ninyo at sa pagsama sa akin habang nagpa-practice tayo. I really appreciate your time and your effort sa pagsagot ng ating mga rehearsal problem because it helps me build my confidence sa pag-live stream natin. At kay Christopher Galido, good morning and happy birthday sa iyo. Ngayon ko lang nabasa ang iyong pa-comment, but happy birthday and I wish you many more birthdays to come. And to everyone, maraming salamat sa inyo. God bless and see you again next time. Bye!